Dok, manghapon. Ano sa'yo, pamatay mo? Sakit yung likod ba niya? Malipong-lipong ko niya. Sakit likod, malipong ko. Ito pa. Mapila kadlaw na yung sakit likod. Lugay na gani niya kanang kainom mga kanang buto gani laim na ko kumino. Sa pagin. Likod, lipong, ito pa. Mao gani yung pinakakuha mo, likod? Ay, nakabalo ka sa kuha. Kita ko sa kuan. Facebook. Asa kayong address mo? Darera sa Antonio Roas. Roas Street, San Antonio. Nagmir Tagas Street ba? Sige. Tulog, tanggalan mo, Lang. Lagi na ba sa kugingan? Pagpura ka na Ito ay pansikanto ni isa o. wala ko ni matulog ko dali ko kamata. Pagkaya ka mata? Dito ko hindi laon mo kung tulog ko. Tulog ko kurog mo lawat. Ay, lapaw mo. Dengan pangalan? Emerson. Hindi ba ka mo libo po, ma? Lang? Ba, hindi ka mo libo po, ma? Anak mo ng Tandog na ko. Masaya ni siya ha, makakaya. Masaya ni, hindi na kami tandog mo. Ako, masaya ni. Kung nga magpungat sa sahay, di pa sa sahay ha. Ngunit siya singot ko kasi. and the circle. Indot kayo niyang gabi ba kay Andrew eh. Rabina. Saran. O gani na. Ilaha mo ko na. Ada call. Yan na lang, wala na si Andrew. Mo ano May di ako budget. magiging niluluto. Bulan. Dari karon.
kain kayo, gahi yan akong makaon. Sigurado mo pa. Yan lang din. Ito na lang yung mga kanin, mga bayot. Anadyo na ang mga bayot. Kaya nandigos lang. Okay na magkuna-una. Mag-selfie di ano, kamera kayo? Saan eh?